strong. Oshing, anong problema? Ba't para kang malungkot? Kasi halos magdadalawang buwan na, hindi pa rin natin natatanggap yung pin verification mula sa YouTube. Halos pabalik-balik na ako dun sa post office. Para saan pala yun? Hindi pa natin natanggap yung unang sahod natin sa YouTube. Wala na tayong pang-ulam nito. Bakit ganyan ka kung makatingin? Oo nga, no? Ang sarap mo kayang ulamin. Sige ka, wala ka ng sidekick sa vlog mo. Kung yang isa kaya? Ba't ako ang lit-lit ko ba? Umutang ka muna kaya kay kinajisi na kandi. Baka hindi tayo pautangin. Subukan mo lang. Oo nga, subukan kaya natin. Kasi hindi pa tayo pinapadala ng mga amo natin eh. Buti pa sumayawan muna tayo. Thanks for watching, guys.